Okay, so yan, happy Halloween sa lahat. So, dadaan muna kami dito sa Spirit Halloween. Ha? Yan, dadaan muna kami. Naka 50% off sila Titingin kami ng bukas. titingin si Joanna ng costume. Yan. Yan. Naka 50% off bukas, no? Hindi lang chat sa imo dati. Ha? Last minute. Last minute kasi ang plano ko sana tattoo sa face. Pero epic fail. Oo. Saka, uy, Scoob. Gusto mo Scooby Doo dad? Ha? Kasi, mag... Ano? Yung sasakyan ni Scooby Doo. Sasakyan ni Scoob. You there. Ito? Magkano to? 49? Pwede ba itong i-return bukas? Sa akin. Tapos may boots baga akong mahaba. Para dog din ako. No. Ito na lang kaya sa ko. Para dog ako. Sige na. Tapos dog man si Isabel. Tapos may boots baga ako sa bahay na mahaba. Kasya ba yun sa'yo? Grabe siya. Small? 40XS. So medium. Sige na. Kasi si Isabel nakabihis na, oh. Kasi magti-trick or treats kami dyan sa Center Mall. Kaya nagra-rush kami maghanap ng Kasi epic aming, face aming paint. costume. Sonic. Alas 3 ito magsisimula? Alas tas, pero may mga naka-ready na, may mga naka-costume na Mga magbibigay bata? ng candy. Hindi, magbibigay ng candy. Magbibigyan ng candy. I'm so excited. Ito, here. Okay, Yeah, go. wait. What is this? And they'll all be on the front of the stores, like window storefronts. You Yeah. don't have to wait. Okay, last year we missed some. Thank you. Isabel, you're gonna go there. No, Every year, we always come here. This is the first to give us candy. Thank you. I know. Thank you. Sorry? I love it. It's Scoop! Ayota, ano na. Ito pa kasi nakatong scavenger. Ready si Kuya naka-blippy. Nakablippy si Kuya. Si Kuya, last year, nakablippy din yun. Sayang ng costume mo, sayang ng bayad Si ng costume. Helen, picture Teacher Rachel. Rachel. Isa ba? Buti naman. May kasama kaming tuta. Oop. Ito yung nabili kong mask. Buti tumura lang $9. Ano? $9 ba? No. 16? Mga M. 16 nata? $16. Wow, it's a pumpkin. Ako ito. Dito kami sa Center Mall. Si Scoop, Scoop like this. Daddy, daddy. Ganda yung sa'yo. Feeling ko dapat red ang lipstick, daddy. Pero itim na lang ano. Diba niya? Kasi Halloween. Sinasabi ko sa'yo red kanina, ayaw. Ano? Red? Ayoko na din ng red kasi last year red na ako. Kaya nga, huwag ka na reklamo ng red. Hindi ako nagreklamo. Sinasabi ko, ay hindi red. Hindi red. Ito pala. Ah, Maroon. okay na to sa akin. Nakakahinga ka pa ba? Oo. Babalikan natin yung maganda bukas. 50% off din yun, no? 25% tomorrow. Sa Sa ano? November 2nd, 50%. Pero ubos na siguro yun, no? Yung mga dati lang naman na sticker from last year. Okay, so on mechanics po. Wait lang, Bibi. May show lang si Mama. Okay. So, Hinihintay namin sila, Kuya, anyway, scavenger hunt. Hahanapin yung mga stickers. mga nakadikit na stickers sa mga store. Nasa labas lang daw, wala sa loob. Oh. Hinihintay namin sila pambansang realtor. Sana, nandito siya. Sana nandito. Sila, Mami April. No? Tapos sila Kuya and Helen. Nandun pa, nagbibihis pa ata. Si Blippi tapos si Teacher Rachel. Teacher Rachel. Yan. Kaya kami nandito muna sa food court. Yan. Okay, para sa akin,
Para sa akin, trick or treating sa mall, Center Mall. Oh. Pero kung gusto mo maraming makitang costume, Mga costume. Midtown. Midtown. Sa Midtown kasi mabilis maubusan ng candy. Malaki Dito, kasi. dito hindi. Oo. Kaya, tambay muna tayo. Busy siya. Busy si Isabel. Bel, saan may nabili? Sa Winners. Thank you, winners. Ang cute. Scoob! Sabi daw, Scooby. Scoob. Lola! Mamagaro ka ba kasi mo, Lola? Ayun o. Picture agad o. Oh. Uy, mamagaro ka si Lola. Kuya, gano'n ka si Lola. Dapat Ayos. Believe ulit. $9. Ayos no. Diyan mag-agad ka mong hindi ka sa My Beauty 21. Nananaw tulos sinda. Sila Kuya Norly? Pwede na. Sa Beauty 21. Hingi kayo. Let's ask Candy. Candy. Let's ask Candy. Ano tawagin? Ay, Mako Candy. Oo. Napapagalit. Nakadong buti niya. Teacher Rachel. Ako. Si Apple. Can you say Mama? Ano yan? Skilled worker. Si Benny, una. Si Lola. Lola Benny. Sigurado yan. Amo. Mabenta na naman to si Kuya mamaya. Mabenta na naman yan. Mamaya sa Midtown, ano na yan? hindi naman holiday ngayon ha. Kuya sa April, tamabot na sila, tapos sa tiyunda ko na yung tao. Nagpupuro na. Oh, sikat si Blippi ito, si Teacher Rachel. Yan. Magagong pa lang eh, si Blippi pa, tapos si Teacher Rachel. Later na, baby. Very good. Hello! Let's go. Hi, Pika. Kumuha lang ako, pero Pika, pika! Hi, Pikachu. Magana na tayo. Maglibot na. Oh. Ate Brill! Ate Dong! Pika! Pika, pika! I like your Oh. ano sana? Recycle. Let's go. Yan, marami na kami. Oh. Marami na. Oh. Asa si Tita April? Ay, kumukuha siya ng ano. Na. Oh, let's go na. Asa po si Daddy Lo, Mami La? Ay, magbibigay ng candy. Ayaw nga pala, last year ganun din. May pampansang realtor. Ay, bro. Construction worker. Picture mo nga, picture. Skilled worker Tolos? Skilled worker Tolos. Kumusta? Piyar na. Piyar na. Ayos. Oh. To Wednesday. Oh. Ay, Jik-Jik. Let's go, Jik-Jik. Welcome, Isabel. Ha? Dito na sa, nakita mo yung sticker. Yan. Ay, scarecrow. Lagay mo. Below the belt. Oh, dapat lalagyan ko sang store. Below the belt.
So ilalagay yung pangalan ng store. Ah, Okay, oo. Oh, magkakanta ka sa candy. Candy. Oh, here. Jake, ask for the candy. Chocolate. Ask chocolate. saan? Beer candy ka mo. Doon tayo. Ay, candy. Nagbibigay. Candy. Jake, come on. Ano to? Bath and Body Works. Hey, guys. Here. Trick or treats. Here you go. I like your guys' costume. There you go. Yun, Orly. Baba na si, si Victor. Doon na sa below the belt. Si Wednesday. Ba't wala kang costume ngayon, Mami April? Ito lang. Last year naka-costume to si Mami April. Chucky. Oh. Nakakuha na ba si Isabel? Kaya ako na. Ay, daddy ako na. Pwede magpapahuli. Kuya! Si Kuya. Kuya, bilis mo. Oh. Lahat ng store, magbibigay yan. Picture kita namin. After nito, parang pupunta kami ng Midtown. Doon naman. Sikat to doon si Blippi sa Midtown. Maraming picture. Mag-ready ka kuya sa pa-picture mamaya ng mga bata. Tapos si Teacher Rachel. Picture tayo muna. Picture tayong lahat. Dito, dito. O sige, picture mo na. Game stop. Oh, candy lang ha. Thank you. Happy Halloween. Paglabas, PS5 na yung dala. Kuya Vince, got some? Very good. Wow. Oh, jik man, jik. Only one. Candy cane. Good job. Very good, jik. Yan na, o, saan naman? Thank you. Happy Halloween. Thank you. Very good. Nakakarami ang mga bata, oh. Anong costume ni Kuya Victor? Who are you? SpongeBob! Oo, SpongeBob SquarePants! Very good. Finish, okay? Just that. Sino yun? Baliktad! Ayos yun ah. Ayos. Oh. Meron lang. Which? Asa langit? Artista na naman. Last year, ganun din eh. Sa Midtown mo last year? Lagi to sikat si Blippi eh.
Ay, nagkakagulo yung mga magulang dun sa dulo. Kami ay tamang sunod lang kami sa mga bata. Dito kami sa loob ng sports check. Oh. Sports check. Pikachu! Pika! Gusto niyo makita si Tooth Fairy nandun, no? Dapat ikaw, sir, nakapang real tour. Na costume. Sales agent, nakakatakot yan. Kasi ayaw ng tao sa sales agent. Dapat pala na naglagay ko dito ng malaking networking. Networker. Nakakatakot. Pero maganda na ang rate ngayon, ano? Gumaganda ang rate. Pababa na, trending low na. Kaya sa mga nag-iisip bumili ng bahay dito sa Canada, alam mo yun, nasa pabor nyo na ngayon yung favor na pagbili ng bahay. Kasi yung interest rate pababa, it means lower yung monthly payment nyo. Sir. Kagaya, ito si Boss Bicolanong West, baka end of this year, makahabol pa to ng isang bahay pa. Ay, grabe. November na, no? Malay mo, December, mag 1 year yung bahay mo. Nangyari yun, di ba? Nangyari yun, December 25. December 25. Christmas pa yun. Nakuha niya. Ayun. Christmas pa yun. Who knows? Who knows, yes. So, mag-Halloween na muna tayo, trick or treats. Trick or treats muna, trick or treats. Dami, pika-pika. Nakarami na. Yan. Kuha natin dito, yun lang din ang ipamigay mamaya ni Si Daddy Lo hindi sumama kasi namimigay ng candy. Mamimigay ng candy mamaya. Ha? Mamimigay ng candy mamaya. Ayos dito sa mall, no? Lahat ng store namimigay. There! Ayun, sa kabila sa optical. There! There! Yeah! Sige. Go! There! There! Trick or treats! Yan. Nakarami na si Jik ha. Ay, sa trabaho. Trabaho 10 years. Ako stay. Trabaho. Baka matrabaho ka. Gusto ka niya, mas kinasipilisip sa sahod ko. Hindi, ano yun, stay ka 10 years. Bayo yun. Kaya po yan. Wow! Very good, Kuya Victor. Ah, may ano? Asan? For mom? Para sa mama? Oh, for mom. Treats for mom. Okay. What's that? Oh, thank you. Is it for him? Pati yung mga magulang merong ganito, libre. Hindi nga lang candy. Detox shampoo daw yun. Good job. Nasaan yung iba? Jericho! Here! The other one! Rocky Mountain. Girl, di ba dito ito baka di mo yung magkukulang yung tinda ha? Where's Isabel? Kuya, Daddy, paano kung kunin natin yung mga candy? Ano? Ano kaya kung ito kunin natin, no? Ano? Yay! Dito pa lang sa Center Mall. Ano na, okay na. Katama ka sa mga masubang mo. Awi. Awi? What's wrong? Wala.
Ayos to ah. Let's go! Dito sa ano, sa Urban. Lodi, baby. Oh, yung costume mo, yung costume. Wait lang. Kuya, may chichik yun. Mama, fix. Okay. Tapos midtown kita dad. Oh, mid after dito, ano? After dito midtown naman. Okay na lang din namin. Dapat may pupul sa mga harong 4. Or 5. Guys lang. Wala dyan sa ano. Wala sa Urban Planet. So after sa midtown, ano, magbabahay-bahay naman tayo. Mamayang gabi. Maaga pa kasi, alas 3 pa lang. Ayun na. Dyan yung ibibigay. So pag natapos siya, anong gagawin? Ibibigay doon kasi may May raffle? raffle. $100 shopping man yun. Always pass. Meron pa doon? Tapos na sila? Yes. Nakakuha na? Kuha na. Oh, very good. Scoop! Hey, close your mouth. Okay. You wanna close your mouth? Okay, oh. Oh. Do you like my candy? You Can I have some? Later na. We were gonna count it. You wanna share? Okay. Okay, you can have a lollipop. Here, Oh, some Bibi, go. lollipop. Go there. This is for you. Give it to me. Okay. Dali. Sa kabila. Just get one. Thank you. Thank you. Very good. Meron pa dyan? Ha? Wala. Pamimigay? Hindi? Wala? No. Dali. Magtulo na yan, oy. So katrabaho ni Papa na doon sa kabila. Magtulo na yan. Kasi bago ito, Early out. Nag-early out. Ayun na. Nakompleto na nila. May raffle yun, ang alam ko eh. May raffle. May free candy, isang bag ng candy lang. Isabel! Isang bag ng candy. I-jig-jig mo. Ha? Oo nga eh, sabi ni Isabel. Ano? Oh, hindi. Sabi niya, Mama, this is Di mo, no? for you. Hindi tipid sa candy dito, no? Talagang bigay kung bigay. Isabel! Isang bag ng candy. Ay, buhay Wolverine. Oh, Wolverine. Ano? Proud of you, baby ko. Good job. Proud. Last year, may kumakiarap. Oh. Big na. Big na jik-jik ano? Wow. O, tignan na kita. So, lilipat muna kami ng Midtown. Midtown naman tayo. Maghanap buhay. Binigyan kami ng isang bag ng chocolate.
Ang candy. Medyo ano ngayon, konti ang mga bata kasi labasan pa lang ng school. Mamaya pa yan. Pero madami pa din. So let's go! Dito na kami nagpark sa ilalim. Oh, let's go, Bella. Go ahead. Thank you. Go ahead. Sige. Okay, girl. Tuya ako mo siya. Para sa lahat tumalino kami. Kaya ako naman sa elevator. Okay. Sasama na kami kayo. Ay, oo. Natulungan kami dyan. Dito naman. Dito maraming naka-costume. Yan. Sana marami ngayong taon. Kasi last year marami. Last year kasi dami magagabi tayo. Oh. Okay. Retouch. Retouch. Ayos. Let's go. Let's go. Press this one. One. M1. No, M1, M1. M1. Gusto ko makagulong. Good down. Titingin tayo ng chocolates, no? Mamaya. So, bagsak presyo ng mga chocolates mamaya. Scoop, let's go! Kunti nga yun ang tao. Oh, parang konti ngayon ng tao. No. Ba't kaya? Siguro kasi magabi Maaga na pa kasi, maaga pa. Uwian pa lang mga bata. No. May pasok kasi ngayon eh. Pero kahit pa. Dapat Pero masarap. 4:30 to 4:30 na. Yan o. Isabel, say thank you. Thank you. So generous here. So cute. Oh, no. That's enough. Thank you. Nanghingi pa. Kulang. Sabi niya, girl, no, not later na ma-elevator. Thank you. Gusto niya kayo mag-elevator. Galing sila sa loob eh. Joy, di ka naman ha? Papabalik na sa'yo. Ni kuya mo. Hi! Ano na? Ay, mama, yung ruma, oh. Huwag ka mga guwapa. Hello. Ano, kamusta? Kasi ano, Red Riding Hood. Ayun. Sikat na naman kayo ni Blippi. Ito na naman. Naman nakaabot. Center Mall. Naabot pa lang. Nakaabot mo lang. Nakaabot mo lang. Come on na. Jericho! Jericho! O, tumingin ka na ng damit. Diretso. Baka may nakasell sila. Oh. Here, here, here. Ate Bel. Ate Bel, there. Wow! Oh, Isabel, what do you say? Only one, only Just one. get one. Get one. Thank Get you. one. I'm here now. Ayos. Oh, that's only a balat na. That's a trash. Thank you. Shasha. Shasha. Huh? Look at this one. Oh! Oh no! Oh no! Oh no! Ano ba ito lang yung mga akin? Hindi, kuya. Sabi ko na. Wow! There you go. Konti pa. Ano? Mamaya, pag medyo gabi na, marami na yan. Girl, magpapalala lang natin yung halik. Oo. Say Isabel. Thank you. Dikit mo yung dikit. Joanna, parang dikit mo yung bigyan mo. Ano? Dikit mo May klase kaya baga kuya? Baka Aurelia. Nagtitigil ka mo ka to. Alas 6 na. Hapon na kita ka to eh, nag-ano eh. Nakita last year. Medyo banggi na to. Alas 4 Mike. Kasi last year, pumunta kami dito, medyo ano na, madilim na. Kaya marami talaga. Trick or treats! What will say, Isabel? Jik Jik. Say thank you. Thank you. Thank you.
Thank you. Happy Halloween. Sabi lang ni Chichi na siya shopper. More. I need more. Sabi ni Jik Jik. Last year kaya kuya, nag-abot na mo alas 6 na. What? Sabi niya, here. Good job. Doon tayo sa ano, may bandang gitna. Chocolates. Go ahead. It's Buzz. Jericho. Jericho, here. Mama, ini pa si chocolate ko nakakarakan ko. Jake, here. Andy. Wow, thank you. Happy Halloween. Hindi kita ako dyan na lang. Yung ani, may hindi na sa kasi Mana ba dyan? Duman na sa banyo. Maraming tumitingin na bata kay kuya eh. Glippy naman talaga kasi eh. Ha? No more? Sa taas? Sa taas siguro? Let's go, ang ani. Sa taas. Let's go, up daan. Ang iba kay di mo nag-participate. Okay, ang gawin ka. Taas tayo, taas. Alos lahat ng store ah. O mga may sobrang stone mo. Jake, come here. Gusto kaya, glippy ka, da-da-da. Ano kayo sapatos kunin natin? Trick or Sabi niya, treat? glippy. Ano? Ano kayo sapatos kunin? Trick or treats? Kabili nga ng sapatos. Very good. Benny, masyado rin ni Benny. Construction worker. Oh. Scooby. Sticker. Sticker. Oh, tattoo. Wow. Tattoo? Wow, guitar. This is a piece. Go there, Jake. Jake, go there. Oh. Here, here. There. Ate daw, ate daw. Wait, what are you? Construction guy. Louie, you're Louie. No, Good job, Chick Chick. Oh, good job. Fancy ang mga titinda. Mga ano? Mga chocolate, tas mga crispy treats. Maluya na ang ano ka. Oh, let's go. Go inside. Go inside. Jake, makaraya nga ni. Para ko yung connection. Kung ako na yun, makuha ka ni. Let's go. Let's go. Kasi mga harong-harong kita, kamalito ka, may jacket na ako. Mahilig daw kong kopya. Ayun. Ano dyan? Someone lost their foot. Oh yeah, ayos ah. Daddy, Huh? someone lost their foot. Let's go, Chick Chick. Let's go. Let's go. Let's go. Yeah, let's go. Trick or treats. Yeah. Oh. Let's go, let's go. Oh, candy.
What do we say? What do we say? Ha? Thank you. Ano yan? Ano? Ay, maganyan. Thank you. Good job, Jik Jik. Zoomies. Ang mga trabador namin Pagod harong-harong pa kami. pagod na Marunong kita sa mga animal. sa Stonebridge. After dito punta kami ng Stonebridge. Remember mo yung last year, ito may mga fire. Diyan sa ano, American Eagle, Igwa? Ito para araw-araw kita kayo. Sa American Eagle. Sa Stonebridge ata yun, wala naman tayong ibang pinuntahan. Yung ano, last ito year. nga makitaraig, ito may harong na ano, makatakuton. Doon sa ano, sa Burlasi. Kub. Yung ba ito susunod na harong? Siguro. Oh, try natin. So, Try namin. Meron pa? Pahabol pa? Uy, makaparasa ka mo. Uy. Don't touch. No touching. Candy lang. Thank you. Oh. Let's go. Let's go sa food court. Bili tayo ng food naman. Gutom na. Gutom na. Food naman. Food naman, food court. Doon tayo mag-trick-or-treat, kuya. Doon na. Sa food court. Ano pa? Meron pa dito? Foot locker? Meron sa foot locker? No? Oh yeah. Candy! Say thank you. Thank you. Happy ang Thank you. inuahan. Jake, we have to ask. Ako rin, nauto na sa akit ko nag-auto na. Oh, Jen, come here. Come here. Ano to? Pagod na? Pagod na? Slow na sila maglakad eh. Pagod na ata. Nakarami na. Good job, Isabel. Where's Jik Jik? Oh. Thank you. Oh. Merong Rachel na liit, diba? Let's go. Ano na super na naman sa iyo? Ano yung takot sa Oh. iyo? Takot siya, takot siya. So, Mas malaki ang version. nahiya yung beauty. Let's go. Let's go. Oh, here pa. Bikini Village. Oh, baby. Okay, you like pumpkin spice. Okay, let's go. No. Karami na. Meron sila? Meron sila? Ah, meron. Oh, wow. Ano sa kanila? Ah, coloring book. Oo. Colors. Ay, habang niya. Bibi, pulot niya because there's pumpkin. There's pumpkin. Habang niya isa. Oh, let's go, Bel. Sa food court naman. Nanangarman na baka ikaw. Food court. More candy ka. Snack na, snack na. Merienda naman. Merienda. Sa food court naman tayo. Gutom na?
Hindi na pakiribot. Sabi na kayo. Maabutan mo dati. Baka may libre pagkain, wala. Sino lang kita? KFC burger, sige. Bakit? Zinger na lang, zinger. KFC? Yeah, zinger na lang ako. kami. Napagod yung mga nag-ano, trick or treats. KFC kami. Sige na, bakal na. Order na kani. KFC kami. Nagutom yung mga nag-trick or treats. So, merienda muna tapos Stonebridge, no? House to house. House to house na. Outdoor naman tayo, outdoor. Nabel. Baby. May nag-inventory na. Mami, nag-inventory na. Wala pa, mamaya pa. Sabi ko, don't eat. Sabi niya, Mama, just counting. Oh, just counting, okay. Just counting. Okay, yan. Nandito na kami sa Stonebridge, you know? Nandito tayo sa may 307 na Borlasi Cove. Gawa ng dadaanan namin tong bahay na may mga animatronics. Yan. Na ano na sila dati, na CP24 na sila dati. Let's go, Bel. Ayun, nag-isinda yan, oh. Yan. Ito yung mga ano dito. Animatronics. Ba na muna si Bibi. Nakuha ko na rin jacket pag yung pabukas. Malito. Lamig, lamig. Oh, look at that. Oh, Belle, what's that? Oh. Oh, come here, come here. Kay Lola. Oh. Chucky. So, didiretso na kami mag trick or treat sa mga bahay-bahay. Bakit mo, Isabel? Wow! Oh, wow! Oh no! Pwede ka mag-trick or treat sa loob. Oh, mami, oh. Bibi, trick or treats sa loob ng bahay. Oh. Magano ka, nak-nak? Nak-nak, Bibi, nak-nak. Pwede. Sige na. May kumuha pa lang ng candy. Sige na. Pwede. Nak-nak na. Hindi niya kaya ang bitis ni Mami. Daisy, ka. Baba na, baba, Bel. Baba na, baba. Baba. Oh, no. Candy. Daddy, Huh? we have good candies. Wow. Oh. Ang galing nito, oh. Oh. Ang galing. Dito ka dyan, Bita. Bagay na Oh. bagay sa'yo, no?
Pero picture ko. Grabe no. Saan kayo nila tinatago to, no? Baka may story sila binabayaran. Baka. Uy! Peekaboo! Uy! Scream. Dati daw sa basement sila tinatago. Oo, ngayon sana storage na. Oo. Ayan o. Oh. Ano yung baby? Horror house? There's a lot ano? Oh? No, it's cold. It's cold. Look at that. Oh. Binigyan ka ng candy? They give you candy? Oh, very big candy, no? More candy. Okay, mahanap kita ng ano. Hanap po tayo ng ano. Magbahay-bahay na tayo. Ang galing. Let's go, Kimama. Trick or treats. Dali, get candy. Dali, candy. Over there. Oh, get candy. Come on. Let's go, let's go, let's go. No, don't remove it. Don't remove. Sabel, get one. Oh, Get one. wow. Get na. Oh, take a few treats daw. Yan pa, oh. Yan pa. Oh, no, that's Ang dami. Nilagay lang talaga sa labas, oh. You have a lot of you have a lot of grown up. Get a chichirya na lang. Okay. Nilagay lang sa labas. Yan, Bahala na kayo. Iba talaga pag lugar ng mga mayayaman. Bahala na kayo, no? Kumuha. Okay, it's very cold. Wear your Let's jacket, go. please. I will hug Ano you. yan? Oh, okay. Okay, let's go. I'm a trick or treater. Okay. ayaw, Okay, ayaw okay, magpa-jacket. she wants to show her cost. Okay. Dali, dali, dali. Oh, my car. Let's go. Oh, sa kabila naman. Kada ako natulog na. And you say thank you, okay? Si Hook. Trick or treat, sabi niya. Trick or treat. Thank you. Thank you. Isabel, come on. Let's go. Slowly. Oh. Good job. Yan si Bella, ito si Jik Jik. Next year, malam daw kayo. Be, banan mo, be. Banan mo. Ako niya. Sisipin mo rin. Oh, na-train na yun last year. Na-train na yun last year. Ayaw niya mag-jacket. Gawa ng... Gusto niya daw makita yung costumes. Duman sa balyo ang tide-tide. Oh, yeah, giant chicken. Oh. Oh, my car. Let's go. Yung nga decoration, no. Ayun na, yung dalawa, yung magpinsan. Oh, trick or treats. Praktisado yan last year. Aram niya na. Abo nga ni mag-jacket kapag dami yung gusto niya. Butasan mo lang pala din. Dami, yan lahat ng bahay dyan halos talaga nagpa-participate ano, sa Halloween. Trick or treats. Uy, ang way adobo, siram. Iba talaga ang giveaway ng mga mayayaman. Malalaki, no?
Nakarapi na? Come on. Jik, come here. Jik. Thank you. Enjoy. No. Jik, baka may car. Ay, nako. Ang cute. Ang cute ng bata, oh. Dragon. Sige po. Let's go. Pigiling ko man. Go, Achibel, go. Dapat pag mabiyuda ba kung mabiyuda ang dati. Pero alam mo kuya, mag-iimag ako yung magkataong Next year. Oh, magayon magtataong candy. Yeah. Dapat kung may wallet na nananao. Ano? Naglobo si Jack kayo kapal ng mukha. Oh, Chico. There's more. Yung talaga Eh, mga chichirya. Ha? Oh, dito sa balita. Sa kabila naman, tapos balik na. Doon na tayo sa malapit. Oh, doon na tayo sa sunod-sunod ano, mga townhouse. Doon sa may... Daddy, Okay. Let's go. come on. Daddy, ito. Sa kabila naman. Let's go. More house. Paano na nga? Ate Bel. Knock, Ate Bel, ibanan mo. Knock. Ito naman. Thank you. Thank you. Come on. Ay, mapapigil ko yung mahali mo. Ay, may magi. Taligad. Slow nila. Come on. Daming bata. No? Dito to sa Stone Bridge. Yan. Kadesido. Oh, si Elmo. Oh, naglaog. Doon ko inside. Pumasok ni Isabel. Oh, no, Jake, no, don't get it. Ask them first. Take picture, please. Oh, that's all. Okay, go inside. No, don't do that. Get one. Isabel, wait. Isabel, wait. Isabel, wait po. Thank you. Bel, have a good night. Thank you. Oh, ano, mabali mo tayo. Ay, day, paro kami. Knock. Dali, go up. Knock. There you go, mister. Go ahead. Go. Chik, go up na. Go up. Go up. Oh, you wanna hold? Go slowly. Help. Help because the back open. Oh my goodness. Wait lang. Oh, let's go sa the other house. Let's go. Let's go, Belle. Go ahead. It's okay. Go ahead. Sige na, go ahead. They're waiting. Go ahead. It's okay. She's scared. She's scared. Go ahead. Okay. Come here. It's okay. Come here. I will. Let's go. Oh, see? Oh. Go ahead. Say Isabel. Thank you. Go, Chik. Go up. Oh, Jules. Just oh yung binigay. Jules, Daddy. Ano yung binigay? Juice. Ayos ah. Ilagay mo ng iba mga sa bag. Ay, akin na. Oh. Akin na yung mga napag... Kasi puno na eh. Naghanap buhay na sa akin. Oh. Isabel, come Bell. here. Bell. Remove some na. Give it to mama. Huh? Say thank you. Ay, Jik oh. Yeah, good night. Bye. Come on.
Marco, ang Ha? ating mga sa sarili. Ata nga, iyo nga ni. Wait, paano di balik na kita? Iyo, balik na kita. Sa balik tayo. Side, lagi mo dito. Knock, knock. Knock on the door. May hagdan kaya. Isabel, say thank you. Chico! Thank you. Kumakagal kaya sa may hagdan. Oh, nice pocket. Nakarami na tong dalawa no? Thank you. Frankenstein, your favorite. Just get one. Lollipop again. Gusto niya talaga na rin lollipop. Jik man, jik man. Okay. Thanks. Oh. May help? Oh, isa ba? Thank you. You like that? Ang kinukuha kaya ni Jik ka chip. Ang kinukuha niya. Ang punya ka itong M&M. There's M&M. Ang kinuha ni isa na lollipop. Oh, you buy na. They want lollipop. Thank you. Ang mga kinukuha sa mga... Pabalik na tayo. Si Ate Mobil talagang sinasara gabos. Here, faster. Faster, someone carry ko. Thank you. Faster now. Isabel, did you say thank you? You should thank you. Trick or treat. Okay. Take your treat. Wow. That's a big Wow! Oh, Thank you. thank you! Yan. Ano, maraming chips. Oh, no. Oh, Close, close. Okay, very good. Ito na, Ate Bel, Ate Bel, Ate Bel. Sinasala nila Jik and Isabel talaga. Bahay to bahay to bahay. Isabel, talagang Si Isabel, independent. nauunaan, Ayaw pa magpahawak. Isabel, wait for Jik. Isabel, wait for Jik. Let's go. Oh? Oh, Ratatouille. Happy Halloween! Nakalis. Oh, Please. thank you! Thank you. Oh, dami mga bata. Oh. Sila sakong dala. Sako ang dala. Balde. Ito baga baldi. Tayo. Pag walang laman, malalaking binibigay. Eh, kay Isabel, puno na kay mga maliit na lang. Oh. Eh, iba, sako yung dala eh. Oh. Yeah, si Bella yun. Hello po. Ala din tayo. Oh, wow. Ano yung binigay? Rush? Jik, come here. Drinks? Thank you. Come here. Uh-oh. No, Papa, Puno. no. Bibi, puno na mahuhulog. Come here. Oh. Excuse me, ate. Oh. Rush yung binigay. Oh, may mga sumoy wrestler. Oh. Isabel, give me na sa napapanok na. So that they will give you something new. Para they will give you something new. Put it here. Oh, sorry. Tama na. Oh, tama na. Isabel, can you wait? Bell. Isabel. Oh, may unicorn. Isabel, not there. The other house. The other house. Yung daddy, ang anak namin, girl. Walang ano. Sa you may let. No treats. Ayun.
itong anak. Ay, nakalagay lang dito. Ubus na ba? Ay, yan oh. Magre-refill. Ready? Wow! May pipe. Oh, get it? Wow, but I like. Nice. Ayos, no? Ayun, no? Go ahead. It's okay. Go ahead. Ang bilis ni Isabel. Ang bilis ni. Ang bilis. Teka, araw kasi nagmana yan. Is that my daughter? Ang bilis nito. Bibi, ang bilis mo. Maganda yung weather talaga ngayon. Last year, malamig talaga. Bawasan mo na, bilang mo na. Oh. Yan oh. Ate Bel. Maganda itong dekorasyon nila. Go, Jerry, go. Happy, Who's that? Isabel, look. Oh. Si kamatayan. Say hi, Jericho. Oh my God, Leon, we have to have something like this. Ang galing. Talagang ginagastuhan niya. Ayun sa loob, oh. Gumagastos sila ng ganito, no, pag Halloween. Kasi pag Pasko naman punong snow. Here, Mama. Ayos, no? Parang parang piyesta. Parang piyesta, daming tao. Oh? Wow! Nakagulwas ka ang tao. Tabak mo. Hindi kasi masyado malamig, ano? Hindi kagaya last year nung kami nila Joanna malamig. Tapos pag Christmas, wala kayong makikitang tao sa labas. Ito yung nila, pinaka-fiesta nila. Uy, nahulog oh. Nahulog nga. Oh. Ito yung nila. Fiesta ng mga patay. Trick or treats. Ang jik-jik ka. Ang jik-jik ko. Ang jik-jik ko. Oh. Nakarami na. Very good na si jik-jik. Kung sa Pilipinas, sa Campo Santo, sa sementeryo, no? Oh, dito naman ganito, bahay magbabahay-bahay kayo, mag-trick or treats. Maghihingi ng candy. Ito na yung nakabalik na ulit kami dito sa maraming animatronics. Let's go, Jik Jik! Hindi na sila umaandar. Okay. Jericho, come on. Jake, come here. Nag-ano ata? May nag-park. Dapat tayo dyan nag-park. Oo nga. Tapat ng bahay dapat. Pag ganyan, wag magpapark sa tapat ng driveway. May nag-park sa tapat ng karo.
Pinahirapan to. Asan na sila? Matawa na lang sila. Yung nakaputi na inibasang sana inimina ko yan. Mahalon man yan, di ba nahalin ko sa ano? Sa May baka, may mga baka. Ito may mga baka. Ay, iyo. Yung dalawa sumo wrestler. Kakit man. There's a cow. Sa kao. Kakit man. Ano? Oh, twin na cow. Twin ka. Twin. Kasi daddy gusto niya hindi ang jacket niya, ang costume niya. They can't see my costume. Mga Pilipino. Lumipat naman kami dito sa Brighton. Pero iba talaga ang ano, Stonebridge. Stonebridge. Yan. Maganda doon. The Grinch. Mayo ng voucher. Mana, bigyan kita. Iba kami ko yung nahirin. Medyo tahimik yun, no? Kumpara doon sa Stonebridge. Konti ang nag-atit. Siguro kanina marami. Ngayon anong oras na rin? I will not close it. No? Ano, wala? Mayo? Empty na? Empty na? Oo. Wala na masyado. Buti nga, walang snow eh. Stonebridge girl. Tapos si Lula mo igot. Si Mama, gusto ko talo sa inyo. Go, go na, bibi! Marami mga ano, mga dekorasyon. No more. Oh, no more. Dalawang bahayan, oh. One shot. Dalawang bahayan. Oh. Ah? Stonebridge talaga. Hindi, baka kanina busy din dito. Yeah, pero sa Stonebridge hanggang ngayon, busy pa. Ngayon busy. Habang dumi. Ayan, Scooby. Let's go. Yogi! Yikes! Ayan pang isa, oh. Hmm? Tulog na ata ang iba. Mamay, ilan lang ang costume ng anaki. Ang cute, oh. Hey, Isabel, go. Ang ganda ng costume. Go. Oh. Iba na mo, Daddy. Porcupine. Tama? Sige, Isabel, babay sa mga. Bel, let's go. Knock, knock. Dali. Knock, knock. Oh. Go ahead, Jig Jig. Oh. You have a What dog? will? There's a dog outside. On the loose. A beagle. It's a beagle. A big beagle? That's my neighbor's dog. I think, yeah, I think they May nakalabas na aso. Ayun, oh. Day, Dad, feeling ko pinalabas na Ah, lang baka. yung pati. Ayun, oh. Mapati yan. Oh, It's mami, right here. may kabayo. Baby, there's a horse right there, oh. There's Okay, that's yours? Our neighbors. Marco. Huh? It's Marcos. Okay, decoration nito. Let's go, baby. Here, come here. Come here. Oh. Oh my God. Ha? Ano yan? Oh, now I got scared. I thought, oh my God. It's moving. Come here, come here. I thought it was a statue. Isabel! Isabel, come here. Isabel, come here. Isabel, come here. Come here. Oh my God. I was gonna get a tree. She's scared. Come here. Come here. Come on, come on, come on. Let's go. Oh my gosh. Trick or treat.
Trick or treats! Wow! Oh, that one. Scooby-Doo yan! Oh my goodness, I Is thought that a makeup? No, it's a mask. Wow, look! That's Wow. so many! Oh no! Get it? You want mama to go with you? No, no. Okay, there we go. See? There you go. See? He's a handsome guy. See? Oh, Oh, now he's go. There you go, dali na, Jig Jig. oh my goodness. Can you put the mask on? Happy Halloween. I really, There you go. I There really you go. thought that you were like a statue or something. He moved. It's a nice costume though. Thank you. Thank you. Mama, be social, nakasiplak pa. Oh. Sabi ko lang na all out, hindi ka nag-all out. Mm. Nag-start ko siya. This is nice. On the, yeah. You should have one of these. Have a good night. Tingnan mo basket. Basket. Baka may maghiro ka naman dyan. Maganda tong dekorasyon niya, simple lang. Ayos no. Peppa Pig. Hey, also Peppa Pig. One only. So one only. Ayos ah. Isabel, just... Isabel to switch. She just loves Halloween. She wants to see like Thank you. Thank you. Oh, there's a dog. Oh, dog, yun nga. There's Same as Isabel. Happy Halloween. Good night. Oh my goodness. Isabel. Bye. Bye. Pumpkin. Oh, Pumpkin. Yeah. ako lang na dito. Hmm. Hmm. Lola. Parang marami bibigay ah. Dahil ko yan yung sa tubig yung sumama. Ganda tong bahay no.